Hello YouTube, mag-unbox lang tayo ng ZEX Pro. Ang bihirang yan. So yung box na to, generic lang. Walang masyadong nakalagay. Impedance nya, ilan ba? 25. So yan. Kamukha siya ng DQ6. Ear tips. Pares lang to ng mga bagong ano ngayon, KZ sigurado. Tatlong pair kasama yung nakalagay mismo. Kapares lang na sa ZEX. Cable. Kapares lang ng sa ZEX. Pinaka nagkaiba yung shell. Ito. Nakalagay 6 unit kasi ano to eh, yung electrostatic down nila, DAO. Tapos dynamic driver, tapos isang BA. So ito siya. Zoom natin. Yan. So yun lang, pakinggan muna natin to. Palo kita yung isang BA oh. Steady. One eternity later. So ito yung review natin ng ZEX Pro. So una, yung itsura niya, yan. Yung ZEX, walang ear fin, ito meron. So parang double-edged sword to. Kapag ka tumama to sa tenga mo, pwedeng masakit yan or pwede na sobrang fit sa tenga. Sa akin, maganda yung fit nito sa tenga ko. Saktong-sakto yung ear fins na yan. So yan, gawa siya sa resin, then metal. Cable, walang pinagbago, ganun pa rin. So hindi siya impressive pero pwede na. Tapos ang napansin ko pala dito, itong ZEX, mas maganda siya pag wide bore kasi dahil mas mataas yung sub bass nito, nababawasan yung pagka-congested nung mids pag naka-wide bore ka. Samantalang dito hindi siya choosy kasi yung sub bass niya hindi siya ganun kaangat. Mas angat yung bass tapos sub bass pababa na siya. So ang description ng sound nito, ang bass niya is parang light lang na bass. Pag pinakinggan mo tong dalawa, mas ma-bass to, pero yung bass kasi nito ano eh, parang yung more on sub bass, kaya parang medyo congested siya pag pinag-compare mo dito. So mas malinis to pakinggan, light lang yung bass niya, hindi siya overwhelming. Para sa akin, para sa iba siguro, kapag yung sanay ka sa natural na KZ, maninibago ka kasi hindi yung ganun. Kumbaga, makukulangan ka sa bass dito kasi yung bass niya kasi nga, light lang. Pero yung sa bass niya kasi, mababa. Kaya yung mids, tsaka yung ano, yung bass, hindi siya yung ngongo, yung naghahalo, hindi siya yung ganun. Maganda yung separation ng mids tsaka ng bass. Yung mids niya, hindi naman sa sobrang lubog na lubog. Pero pwede na. Ang gusto ko lang talaga na improve dito, okay naman yung details na ito eh. Yung kapal ng boses, yun yung kulang dito sa ZEX Pro eh. Sobrang ganda nito kung kumbaga yung tonality nung ano, mas may improve nila. Actually,
mas okay to eh kaysa dito. Pero kung papakapanin lang nila yung tunog nito ng ZEX Pro, mas maganda. Pero sa price niya, triple driver, marirecommend ko ba to? Mas marirecommend ko siya sa ZX. Kung hindi ka pa nakakabili, ito yung bilin mo. Pero kung nakabili ka na nito, suggest ko, wag ka munang bumili, maghintay ka pa ng iba. Kasi yung tuning nila dito, hindi pa siya yung parang hinog na hinog. So parang maniba lang pa lang, ganon. So maghintay ka pa kapag ka medyo nahinog na, tsaka ka bumili. Pero kung ngayon, di ka pa nakakabili, gusto mo lang itry itong bagong, actually ito, isa to sa mga pinakaibang tuning ng KZ. Mas kakaiba siya dito kasi mas maganda to Ito ang pinakakaiba na tuning ng KZ sa lahat ng napakinggan ko. Kahit dun sa mga tagti 3K plus nila, kakaiba talaga yung tunog nito. So iba din talaga yung graph niya. So wala din palang laman yung yung packaging, parehas lang, ear tips, stock. So yun. So kung meron kayong tanong, i-comment nyo na lang sa baba. Ganito na lang yung video natin. Thanks for watching and don't forget to subscribe. Bye-bye.